Hello po! Welcome po sa YouTube channel ko. Magluluto po ako ngayon ng fried chicken. Simpleng recipe nga lang po, pero patok na patok sa ating mga kids. Minsan nga po, nag-aagawan pa. Tara po, ang unang gagawin natin ay gagayatin natin ng mga chicken. Pagkatapos natin gayatin ang manok, uugasan natin ng bonggang-bongga, as in, bonggang-bongga. Isa-isa nating ugasan ng manok at tanggalin natin yung pinakamadulas niya para mawala ang lansa. At pagkatapos nating ugasan, magtitimpla na tayo asin, mamasayin natin ng manok para masipsip ng manok ang asin at lalong sumarap. At syempre maglalagay tayo ng paminta, masadsuli, para lalong sumarap ang manok. Magic sarap naman, para mag-magic ang sarap. Mas magandang maglagay ng seasoning sa manok kung nakadrain siya, kasi abang nilalagyan mo ng seasoning ang manok, nade-drain ang tubig niya at kakapit naman ang lasa sa manok na nilagay mo. Gets mo? Ita-transfer na natin sa lalagyan ng manok at magko-coat na tayo. Crispy fry, syempre, ang una nating ilalagay. Isa rin to sa pampalasa. Bago ko aluyin ang breading sa manok, maglalagay muna ako ng gloves. Kasi nga may COVID tayo, char! Para di kumapit sa kamay ko ang breadings. Unti-unti lang ang paglalagay ng breadings para malagyan lahat. Cornstarch naman next, importante siya kasi siya ang nagpapalutong sa manok. Pakonti-konti lang ang lagay para well distributed. Pag nahihirapan na tayong aluin, mas okay. Ibig sabihin, kumapit na ang breadings na nilagay natin. 100% na siyang crispy at di na hihiwalay ang breading sa manok pag niluto na natin. Mas okay yan kung may time kang ibabad. Pero dahil sa paraan natin kung paano pasarapin ang manok, pwede na nating lutuin at nang makakain na tayo. Yan, mukhang masarap na. Tara, lapang na. Joke lang po. Huwag pong masyadong seryoso. Enjoy lang. See, yung mantika natin malinis pa at konti lang ang arinang natanggal sa manok. Nagluto tayo ng fried chicken. Parang di kompleto pag walang gravy. Tara na, gawin na natin. Maglalagay tayo ng butter. I-melt natin. Sunod naman ang arena, paunti-unti nating ilagay. Sunod naman ang stock kong ginawa. Tinunaw ko ang cube sa mainit na tubig.
Importante to, ito yung pinakapampalasa ng gravy natin. Sunod naman ang toyo para magkakulay lang ang gravy natin. Aluin lang natin ng aluin hanggang sa lumapot. Luto na ang fried chicken at gravy. Kanina pa nga po nag-iintay yung bunso ko. Paborito niya kasi to. Feeling ko may na-share na naman ako sa inyo. Subscribe naman kayo. Paki-like na rin at comment. Ring yung notification bell para sa susunod na video ko. Bye-bye!